Ito na, malayo rin ang kanyang pinanggalingan para makarating sa Metro Manila. Chester, balita ko galing ka sa Zamboanga. Ikwento mo naman yung journey mo kasi maraming interested dyan yung mga nanonood sa atin ng mga aspiring athletes na nanggagaling din sa malayo. Kwento mo naman yung pinanggalingan mo. Galing ako sa Zamboanga City. I start when I was high school. Tapos scout from Manila, nag-scout sa akin from Perpetual. Doon nag-start na ako, nag-play na ako ng NCAA. Tapos in 1997, yun ang first year ko sa ano. Yun, strive talagang pumunta ako ng Manila, napakahirap kasi probinsyanong lifestyle. Tapos yung skill set, hindi pa masyado ano, dito lang talaga sa Manila nag-improve yung game talaga. Pero at least, Chester, nakitaan ka na. Doon pa lang, nandun ka pa lang sa Zamboanga. Yes po, yes po. Alam mo, idol ko to si Chester. Nanonood pa ako noon ng PBL. Grabe to. Ang lupit nito. Pero tingin ko, mas okay siyang teammate eh. Coach Myk, naging kakampi mo si Chester. Or napapanood mo siya noon. Napapanood, okay. Si Chester noon natin. The Elevator. The Elevator. O sige nga, saan ba nanggaling yung moniker mo na yan? The Elevator. Sa PBL yun, siguro nakikita nila kasi noong time medyo bata-bata pa, medyo mahilig tumalon. Kaya yun, nakikita nila. Kaya yung ginawang moniker ng ano, elevator na ano, sa PBL. Chester, nung time nyo, ano ang image o identity ng Perpetual? Yung time namin, Gentle Giant, tatawag nila minsan. Tapos high-flying na team, kasi most of the players sa amin po mga high leaper, talagang tumatalon. Yun talaga known sa Perpetual yung time namin. Pero ngayon, we heard, Chester, na sa Supreme Court ka na nagtatrabaho. Ano po yung role mo dito sa Supreme Court? Kwento mo naman sa amin. 4 years already, nasa Supreme Court na ako. Sa admin office, doon ako ngayon na naka-stay, naka-work sa ano, admin department. Matagal-tagal ka rin naging player bago ka nagpunta dito sa trabaho mo ngayon. May mga natutunan ka ba as a player? Kasi alam ko marami kang na-pick up dyan. Yun, siguro discipline. Talagang disiplinado pa rin. Competitive sa work. Kailangan talagang tatapusin natin everyday yung mga ginagawa natin. Yun. Maganda na narinig natin yung journey niya kasi Chester started a legacy for his family. Kasi mga kapatid mo, naglalaro na sa pros din ngayon. Siya po yung nag-start nun sa pamilya niya. That's amazing. Grabe, galing mo naman, Chester. Thank you so much for sharing. Pero let's continue with the games. Here, signature shoe at ang pangalan po nun ay ST1. Yan. Oh. Idol talaga ang fellow alumni niyo si Scottie Thompson, shoe endorser pa. Kayo ba guys, nagkaroon ba kayo ng chance to meet him in school? How about you, Jet? Yes, teammate kami sa... Kailan yun? Kailan yun? 2010 to 2012. 3 years kami nagkasama ni Scott. Oh, matagal-tagal pa. Okay, ano experience mo with Scottie muna? Yun muna yung tanong natin. In and out the court, sobrang sarap kasama ni Scott. Bukod sa sobrang bait niya, nandun yung pagiging ano niya, makikita mo yung leadership niya. Kahit bago pa lang siya, magaling siya makisama sa mga veterano. Yan, si Scottie rin po napakamalapit niyan sa Perpetual community. Yan. Pero ang sabi nila, Jet, bumabait daw yung mga alumni kapag ka may napapatunayan raw. Ayan. Ikaw naman, ano yung unforgettable or most unforgettable game mo sa NCAA? Para sa akin, yung hindi ko makakalimutan is yung game namin against sa EAC. That time kasi, parang 1 minute na lang yung nasa oras. Lamang sila ng 11. Then, nanalo pa kami. Ginawa namin nun is more on trapping. Tapos, nagkakaroon ng time na nagkaka-error sila. Natatapat na pupunta sa akin yung bola. So, tumatama naman yung 3 points. So, sa loob ng 1 minute, naka 3 points ako. Yung last is for the winner. Ayan. Ako po, napanood ko po yung laban na yun. Napaka-exciting nun. Grabe po. Kaya po siya tinawag, by the way, na Jet Sanity. Bounce back stronger pala yung nangyayari dito. But let's get back on track a little bit. Paano naman, nung time na baguhan ka pa lang sa varsity team, paano kayo tinrato ng seniors nyo? Yan yung mga gusto kong malaman. Nung time kasi nung nag-college ako, nag-start ako sa PCU. Yung mga veterano doon, sa every school naman eh, lahat pagbago ka, tapos may veterano, parang agawan sa slot. Naswerte naman kami kasi yung mga time na nandun, so mababait naman yung veteran, so walang nangyaring ganun. Pero hanggang ngayon, Jet, basketball pa rin yung mundo mo sa professional league. O ito, ano namang legacy yung gusto mong ng UPHSD ang naiwan sa'yo? Unang-una yung disiplina. Kasi 4 years ako nag-stay doon. Kailangan maga pa lang gigising ka para sa ensayo. Tapos sasabay mo pa yung oras mo sa school. So nabuo talaga sa akin yung disiplina hanggang ngayon. Dala-dala ko yon. Kahit saan ako mapunta yung disiplina. Maraming salamat, Jet! Ayan po si Jet Sanity. Si Jack Junela pala late na na matuto mag-volleyball. Pero ikaw, bata ka pa lang naglalaro ka na. Gaano ka kabata nagsimula mag-basketball? Siguro, 10 years old siguro, naglalaro na ako ng basketball. 10 years old, basketball na agad. Pero ano yung mga dinaanan mo? No? Maaga ka nag-start? Ano yung mga liga na nasalihan mo, coach? Tsaka yung mga naabot mo? Yun nga, nung bata pa ako, yung mga panalay, ligang labas, pang mosquito, ganyan. Then, nag-aspire ako maging varsity. Nakapaglaro ako ng perpetual. Nakapaglaro ako ng, parang sa juniors nila, nakapaglaro ako dyan. Tapos, nagpunta ako ng college din ng perpetual, pero hindi ako nakapaglaro ng college sa perpetual. Parang National Open Seniors lang yata yung nalaro ko noon, panahon nila Jojo Manalo. Right after ko nga doon, saka dumating si Idol Chester. Recently, may transition ka na dinahanan. From being a player, pinili mo maging head coach. Actually, yung coaching sa akin, hindi ano eh. Kumbaga dumating na lang bigla. Hindi planado. Bigla na lang akong na-appoint ng isang school eh. Doon ako nag-start. Pero sinabi ko talaga sa sarili ko na once na mabigyan ng chance, I'm gonna go back to perpetual. Kasi alma mater ko yan eh. Feeling ko, sobrang saya mo nung head coach ka ng perpetual basketball team. Hindi naman ako aspiring talaga na maging head coach noon. Basta ako talaga gusto ko lang talagang mabigyan din na ng glory ang perpetual. Lahat sila, pag kanina nga, nagkikwentuhan kami. Ano bang gagawin natin sa perpetual? Basta pagsama-samahan natin yan, pagbalik. Kumbaga, bigyan natin yung first ever championship ng perpetual. Pakita mo, nagkaroon na ng... Oy! Yun, oh! First championship, yan po ang goal ni Coach Myk Saguiguit para sa perpetual. At nakahanap na siya ng tulong dito sa show natin, ha? Pero it's no secret, Coach, na kung may dynasty ang perpetual sa NCAA men's volleyball, your men's basketball team has yet to win a title. Okay, still, ano yung makukonsider mo na achievements ng perpetual basketball team natin? Bago ko mag-coach ng seniors, nag-coach muna ako ng juniors. Okay. Yung achievements ko doon, yung ano eh, yung tinalo namin, we beat San Beda Red Cubs. Eh, di ba ang San Beda before, hindi mo matatalo basta-basta yan. Pero nanalo kami sa kanila twice in the elimination. So, kumbaga parang, I heard nga Coach Ato Badolato, meron siyang interview na sinabi niya na parang hindi ko alam kung kailan pa uli nanalo yung perpetual junior sa amin. Eh. Parang, parang overwhelmed ba? Tapos, tuwan-tuwa yung mga players ko na they achieved that. Ganun ang nangyari. And about your coaching, we heard na as a coach, bago magka-pandemic, you had a weird way of celebrating with your players. Ano yun? So, there is a time na nung after ng practice, siyempre tatawagin ka na ng coach mo, circle na kayo, middle na kayo. Sabi ni Coach Frankie CFL, Coach Frankilin, sabi ni Coach Frankie, hindi na tayo pwede mag-hands-in, yung kamay-kamay. Paano yung ginamit namin? Sabi ko, parang natakot ako, sabi ko, ganun pala kalala yung, ano, yung virus na mangyayari. So, that was one of my saddest days. Pero ngayon, nung napanood ko yung teaser ng GMA na meron na tayong NCAA, it's a moral boosting for us. Napakalaking bagay niya, napakalaking bagay. Kaya thank you sa GMA, sir. Yay! Thank you so much. Siyempre, ginagawa din namin yun para sa mga athletes. Pero again, thank you sa kwento mo, Coach. Anyone, any unforgettable memories with your coach in Perps before? Time namin si Coach Boy Cristobal eh. Yun nga, sobrang strict. Sobrang strict lang talaga siya. Pero napaka detailed yung practice namin, napaka talaga siya, very disciplined na talaga coach na ano. Yun lang na talagang hindi ko siya makakalimutan din na sa coach siya, sa Perps. Sa Perps. Si Coach Bay. Yes. Si ano naman, Coach Myk. Sa juniors, yung coach ko noon kasi parang teacher siya. So, magaling siya mag-motivate, magaling siya magturo. Pero as an assistant coach, naobserbahan ko doon sa mga nakasama kong coaches sa perpetual is Coach Frankie, si Coach Frankilin. Legend din yan. Napaka-ano niyan, in detail talaga. So, ibig sabihin, makaka-catch up ng player kung ano yung gusto niyang ipagawa, kung ano yung sistemang ibigay niya. Ayun, magaling na Coach Frankie. Kaya ang dami na niya talagang championship din sa NCAA. Si Papi Jet naman. Para sa akin, si Coach Ari. Kasi ayun yung last year ko eh. Sobrang lahat binuhos namin. Alam nila, Coach, na last year ko yun. So, binigay nila sa akin yung best nila, yung playing time. Talagang yung exposure, binuhos nila sa akin. Parang after ng perpetual, at least may makapansin ba yun. Talagang binigay sa iyo yung opportunity na yun na mag-shine. Yes. Para sa perpetual. And syempre, last but not least, ikaw, Lexie, your work as a young actress. I'm sure nakatrabaho ka ng maraming directors, but how does it compare to the experiences ng mga athletes natin? Well, directors kasi they really push you, lalo na to achieve a good scene. When kailangan ka nila talagang i-motivate and they can say things to you that can lead you to that emotion na kailangan mo. So, I think ang kapareha niya sa sports, sa basketball, is pushing your limits para syempre ma-achieve yung goal, yung ultimate goal natin. So, yan. Pero Lexie, tingin mo, base sa nakita mo sa amin ngayon, kami ba ni Sofia or kayo, may pang starstruck ba dito? Oo naman! Yun! Pang starstruck! Yun ang gusto ko marinig. Na-excite si Martin. Mag-audition na siya bukas. Siyempre, first princess yung nagsabi niya. Tara na! Tara na! Pero yan, maraming salamat, Lexie. And right now,